pinaka-best na optimized settings for 1080p sa Black Myth Wukong na nakita ko. By the way, we are playing this game using RTX 4070 MSI Trio with i7 13th Gen, tsaka naka 32GB RAM tayo, DDR5. So, bago tayo pumunta sa settings, kita nyo naman, sobrang solid nung graphics, wala tayong nakikitang FPS drop. And naglalaro tayo around 110 to 130 FPS. Sobrang sobra sa minimum requirement na 60 FPS para talagang ma-enjoy natin yung laro. Tara, pakita ko yung settings. Sa graphics, sa super resolution, sinagad na natin to since naka 40 series naman tayo, and yung target quality mode natin is DLAA. Ito na yung pinaka-ideal option natin since powerful naman yung GPU and gusto natin i-improve yung image quality, target resolution, at saka yung frame rates natin. Full ray tracing, hindi ko na siya in-on. For me, satisfied naman na ako sa nakikita kong visual quality na meron ako. Pero kung sobrang lakas naman talaga ng rig nyo, pwede nyo itong i-on. Why not? Mas solid yung magiging immersion ng game. Next, punta tayo sa graphics preset. So first, yung view distance quality. Gusto ko kasi buo yung feeling ng game. Parang nakikita ko yung layo ng field, buo agad yung nakikita kong objects, tsaka maganda yung quality. So cinematic ko siya. Sa anti-aliasing quality naman, cinematic, ginawa ko rin siyang cinematic. Technically, ang ginagawa lang naman nito is mas ginagawa niyang totoo yung digital objects na nakikita natin. Pag sinabi nating digital objects, ito yung character natin mismo, si Wukong, Sun Wukong, yung kalaban, yung mga puno, lahat ng details na nakikita natin, mga shapes sa game, mas nire-refine neto. So, ginawa ko siyang cinematic para mas maganda talaga at mas solid. Post effects quality, ang focus lang naman nito kung bakit ko siya ginawang cinematic din. Ito yung parang, siguro example dito yung lighting, kung paano napaprocess yung ilaw sa game na mas immersive siya. Kung maaraw man sa game, kung foggy man or umuulan, mas maganda yung rendering. Shadow quality, hindi ko na siya masyadong tinaas din, high lang siya. After kasi ng high, may very high pa. Hindi ko na rin siya masyadong napapansin, and pag naglalakad naman tayo sa game, may shadow, pero parang dinadaan-daanan lang naman natin siya. So, for me, high na. Okay na yan. Texture quality, syempre, yung overall texture quality ng game, yung objects, gusto pa rin natin solid. So, cinematic. Visual effect quality, almost same with post-effect quality. Like, ito nga, yung impact niya sa atmospheric fog, yung sa cloud density, tsaka yung particle effects. Especially pag gumagamit tayo ng mga special skills ni Wukong, mas kitang-kita natin yung details doon. Hair quality, hindi ko na rin to masyadong tinaas unless siguro gusto nyo talaga makita yung spec ng details talaga ng objects, ng boss, ni Wukong. Itaas nyo to. Pero so far dito sa settings na to, okay na tong high. Vegetation quality, pwede nyo na rin to iset as high, very high. Actually, tinest ko lang din kung kaya ba siya ng cinematic. Parang hindi naman ganun katindi din yung naging impact. For me, especially sa mata ko. So, pwede na tong very high. No problem na dito. Global illumination quality, same din to sa post-effect quality, visual effect quality. Yung overall ambience ng game, hinay ko lang siya kasi total binawi ko naman siya sa post-effects quality tsaka visual effect and texture quality. So, pwede nyo na itong i-high lang din. And of course, reflection quality, yung character natin, especially sa mga boss fights din. So, water, or kung ano man yung season, kunyari nakikipaglaban tayo, kung umaaraw man, umuulan, foggy, nasa ere, sobrang okay ng reflection quality pag sinet natin siya sa cinematic. So, yun lang. May kita nyo naman dito, yan, binalik ko lang sa game. Sobrang okay naman, di ba? 122 FPS tayo ngayon. Punta tayo dun sa may mga parang archers. And wala naman tayo nakikitang FPS drop. So far, sobrang okay naman siya. Try din natin to.
okay naman. So, again, nilalaro natin to using RTX 4070 MSI Trio with i7 13th Gen using DDR5 RAM na 32 gig. So, hopefully, matry nyo din, and kung swak din sa rig nyo, sobrang satisfying na netong settings na to. So, yun lang. Maraming salamat. Boom. Patay.